Ayan, Kiara na tayo mga bay. Ito po yung Barangay Kiara. So nandito yon, nakatira yung isang kapatid natin. So nandoon yung bahay nila sa unahan. So pupuntahan muna natin na saglit. Surprise natin sila na pupunta kami doon. Dito tayo dadaan. Dito, babalik na naman tayo dito. Sana hindi pangit yung daan. Parang hindi pangit. Dumod eh. Dito tayo. Buti maganda yung daan dito. Ayan. Buti na lang. Gaya dati. Ay. Hey. Agi minay. Naog je. Para plin sa ng baka je kay malugsong ko dia je. Try na day dito eh. Ha? Para plin ng baka ba? Birahalang pisi je. Pwede. Katungas mo siguro ta diri nya. Ay, marag dili ta katungas bay. Habog mo day kay je. Ba? Sangko ni bay. Diri na namin ay. So, ayan mga bay. So, dito na kami galing sa kapatid natin na isa. Yung pangatlo namin na kapatid na babae. Ayan, doon nagchika-chika kami. So, medyo nakakonsume kami doon ng isang oras ka. So pinakita ko yung video na nakikita kami sa aking mama doon sa Surigao, yung pagkuha sa aking kapatid. Itong angkas ko ngayon. Kaya yan, nakikita naman nyo ito ng lugar dati, di ba? Dito tayo dumadaan. Dito tayo dadaan. Palabas doon. So medyo ugay yung yuta dito, kaya hindi mahirap daanan. So San Antonio na kami. Medyo matataas-taas pang oras dito namin. Yan. Ito na yung highway. So let's go man. Sa una, dili pa ni simento diri sa una. So yan, so
delikado dito mga bay kasi daming balas. So ito yung patungong tawag dito na lugar yung sa amin mga bay. Yang dito sa amin ang pinaka mahirap dito, matagal na to na lugar pero hindi pa rin napasukan ng semento. Dami namang nakatira dito pero hindi ko alam kung bakit hindi ito na kukongkretong daan dito. Ito lang palagi mga bay, daming bato-bato, mahirap. Pag hindi matigas yung gulong mo dito siguradong yung mga maliit na mga bato-bato is masira yung ano natin, yung rim natin dito. Kaya pinatigasan ko yung gulong natin dito. Ayun, goods na, sakto-sakto lang. So yan lang. So pakita ko lang doon yung mga ibang spot sa lugar nito. May lugar kasi dito doon na nadadaanan ng semento. Subukan namin nadaanan yun. Ko alam kung pwede ba yun. So ito yung pakawilihan. Dito yung pa San Antonio. May nakalagay welcome Barangay San Antonio West. So ito yung San Antonio West mga bay. Sabi ko na simento. So yung sa amin patungo doon hindi na simento, pero yung dito na walang masyadong dadaan, tingnan natin. Papasukan natin to dito mga bay. Kung yan, alam kung saan yan patungong barangay. So kawilihan yan na barangay patungo doon. Dito hindi ko alam kung saan to pupunta. Yan, tignan lang natin. Yan, gusto ko itong pasukin dito kasi hindi pa ako nakapunta dito. Tignan ninyo, walang mga bahay dito. Yan ang walang masyadong bahay dito mga bay. So yan, dito lang pala. Yan. So babalik na tayo. So nang doon lang yung sa amin, hindi pala makikita. So ito New Palma na to. Tawag dito is New Palma. So nang doon yung manggahan. Yan. Hindi ko alam kung dead end ba tong dito lang pala. Uy, parang patungo to ng ano New Palma. Grabe ito na daan. Grabe, konti lang ang bahay. Uy, lalabas sa pala doon sa ano mga bay. Simentado na talaga dito. Oh, wow, labas pala to sa ano mga bay, Bismarck. So hindi ko alam kung grabe to. So pumunta tayo doon, tingnan natin doon kung diretso na ba yung daan. Wala, malapit na pala dito daanan. Ay, dito lang yung concrete. Hindi na pala nagawa. Ayan. Dito lang pala. Tignan natin yung sapa dito. Hindi pala madaanan yung sapa dito. Ayan, di pa madaanan yung sapa dito mga bay. Kaya babalik na tayo. So yan. So New Palma.
So dito lang pala yung daan, naputol na. Doon sa unahan may concrete na naman. So goods, madaanan naman siguro yan ng motor, pero hindi na kami dyan diretso. So mamaya na, pag uwi namin susubukan namin yung daanan doon. Yung sa amin nang doon yung bukid namin, pero hindi yan sa amin na bukid, doon lang kami nakatira. Kaya sarap-sarap balikan to na lugar. Pag kung saan ka nanggaling dati, sarap balikan, di ba? Makikita mo at mariremember mo. So may mga bahay na dito nakatayo, di ba? So at least palagi kong uuwi dito, yung sarili ko ang tatanungin ko kung bakit may kalsada dyan. Saan ba yan lalabas? Doon pala sa barangay Bismarck. Goods, at least alam na natin. So let's go men, proceed na tayo pa San Antonio sa amin. Ito yung sinasabi ko mga bay, dito marami nakatira pero hindi napasukan ng semento. Bakit kaya? Tagal-tagal na to dito na panahon mga bay, almost nag 30 years old na tayo. Dito kasi ako dito ako kasi pinapanganak. 30 years old na ako ngayon. Yun, di pa rin na konkreto tong daan dito. Bakit kaya? Hindi alam. Maganda na sana to dito pa konkreto. Dami kasi nakatira dito. Doon mga bay, pupunta tayo doon sa may sentro pa talaga sa barangay San Antonio para makikita nyo kung dami, kung gaano kadami ang mga tao nakatira dito. Yan. Dito pa lang walang makikita ninyo na bahay, pero pag dyan sa unahan dami nang nakatira dyan. At dito marami rin ditong mga tubo at saka mga mais. So ito kasi yung produkto dito mga bay. So kaya dapat pasukan to ng konkretong daan. Bakit hindi ito napasukan? Yun ang palagi kong tinatanong sa sarili ko. Yung sarili ko naman hindi naman magsagot. Ay nako, buhay talaga. So yan, tingnan ninyo, dami nakatira dito, di ba? Di ba? Uy. Ko alam kung nandito bas lang may tao ba dito. Mamaya na tayo siguro dito. Mga kaibigan ko kasi yun doon mga bay, yung bahay yun dito, yung patungo sa bahay namin dati dyan sa ibaba. So ito po yung bahay ng aking mama. So ito yan na bahay. Hindi, ang sa likod mga bay, sinter yan. Ito lang nandito. Yan, dito na kami. Ay.